Alright, so yun lang po mga kamotor. Thank you again, and don't forget to click subscribe and share, like and share yung page natin at saka yung channel natin. So that's all. MotoGeiszer vlog is here. Mag-subscribe na po kayo. What's up mga kamotor? Dito ulit tayo ngayon sa ating channel, YouTube channel, MotoGeiszer vlog. So ngayon, ang gagawin natin ngayon is mag-unboxing tayo ng CP holder or cellphone holder para sa motorcycle. So dumating na siya sa Lazada. So i-unbox natin to ngayon, tapos i-check natin kung may mga damage or dents yung in-order natin sa Lazada. Alright, so bago lahat, intro muna. Let's go! So ayun na mga ka-motor, i-review na natin itong cellphone holder for motorcycle. Actually unboxing ang gagawin natin dito. First is tanggalin muna natin yung nasa balot. Alright, so ito na siya. Ano to? Resibo. Alright. Shoutout pala sa inyo sa alright. So ito na siya. So ayun, naka-bubble wrap na siya from the seller. So tatanggalin na rin natin tong bubble wrap na. Alright, let's go. Medyo may okay, sana ayos ang iyong condition. Pinaka-stem niya, tapos yung parang dun sa side mirror, and then yung pinaka-holder. Alright, so all in all yun yung laman ng box, wala nang iba. Alright, so sa next clip natin, ipapakita natin kabit na yung cellphone holder. So it's just only for unboxing purposes at saka makita yung quality or yung kung meron man gas or condition na isang parcel. So yun, that's all for today mga kamotor, and this is MotoGeiszer vlog, and see you soon. Bye, peace out.